Let's start by bringing your water to boil and then add lang tayo ng konting oil and salt. Once na nag-boil na yung water, i-ready na natin yung pasta. Kung ano yung preferred nyo na pasta, okay lang. Pero dito sa video namin, fettuccine yung gamit namin. Add na natin yung pasta. Let it boil and halu-haluin lang natin hanggang sa maluto na yung pasta. Then, pag naluto at na-drain mo na yung pasta, pwede ka na mag-start sa sauce. A few moments later. Heat the pan and add na tayo ng oil. Lagay na din natin yung oil from our sardines para mas malasa yung panggisa natin. Lagay na natin yung garlic. Huwag lang natin hayaan na masunog yung garlic kasi after nito, a-add naman natin yung kamatis. By this point, pwede na natin ilagay yung kamatis. Remember, mas masarap yung pasta natin kung mas madaming kamatis. Two 2,000 years later. Just keep on mixing until na maluto na yung kamatis. Much later. Kung sa tingin nyo luto na yung kamatis, pwede na nating i-add yung fried sardines or yung Spanish sardines.
Sa paggigisa natin, medyo durug-durugin lang natin yung sardines para mas maging malasa. Kung okay na yung paggigisa natin, pwede na nating ilagay yung chopped basil and then add tayo ng salt and pepper. Add na natin yung pasta para ma-mix na natin sa sauce. Give it a good mix para yung pasta malagyan mabuti ng sauce. Add na natin yung parmesan cheese natin. Remember yung parsley? A-add natin siya sa ibabaw ng pasta para maganda yung plating natin. Enjoy your pasta!